Magandang araw mga kapatid, Noxty Vlog. Nandito tayo ngayon sa Motorstar Florida Blanca, Pampanga, no? Para mag-review ng isang bagong motor nila dito. So ngayon, yung inaantay natin na sports bike ng Motorstar, meron na dito mga kapatid. Ito yung GPR 250cc na Explorer, no? So mga natin yan mga kapatid. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay malimutan na mag-subscribe and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga susunod kong video. Then follow nyo na rin ako mga kapatid sa aking Facebook page mga kapatid. So yun lang mga kapatid. God bless po sa ating lahat. Stay tuned tayo. Noxty Vlog. Noxty Vlog. Yan, meron pa silang promo ngayon ngayong month of July. So continuous mga kapatid yung promo nila na 1,800 ang down payment para dito sa panghanap buhay nila, no, na motor. Itong Star X125, Star X155 and then yung Star X175. So 1.8 lang po yung down payment ng tatlong klaseng motor na yan, no? Tapos sa monthly naman nila, ayan, 2,413 dito sa 125cc, then 2,554 dito naman sa 155. Tapos sa Star X175 nila ay 2,694 ang kanyang monthly. So may rebate pa po yan mga kapatid, kaya avail na kayo dito sa kanilang branch. So ayun po, abangan natin itong GPR 250cc. So stay tuned. Ito mga kapatid yung bagong-bagong sports bike ng Motorstar, no? Ito yung inaantay natin, yung Explorer 250cc na GPR. Ayan, napaka-astig nito mga kapatid pagka nakita nyo sa personal. Wow. Ayan, no? 250cc. Tapos sa kulay pa lang mga kapatid, ma-attract ka na. Baga mapapalingon ka kagad pag nakita mo to sa kalsada, no? Oh my God! Wow! Napakagwapo na mga kapatid. Ayan, yung bagong-bago ngayon ng Motorstar. So tingnan natin to mga kapatid, alamin natin yung mga specs nito. So yan, yun nga, nakita natin 250cc na siya. Yung dati kasing lumabas nito mga 200 lang. Mas dinagdagan pa nila yung cc nito, kaya mas malakas na mga kapatid yung performance nitong motor na to. Tapos kung makikita nga natin yung design, inspired siya mga kapatid sa Ducati, no? Kasi yung sa mukha pa lang niya makikita natin, napaka-astig. Yan, makikita natin parang mata ng agila. Yan, dalawa yung kanyang ilaw dito
na projector lamp itong dalawa na to, tapos meron pa dito. Ito siguro yung kanyang high, no? Or ito yung low. Yan. Napaka-astig. Tapos daytime running light din dito na parang pilay na niya, mga kapatid, no? Ayan, makikita natin dito. Napakaganda, mga kapatid, sa personal. Tapos glossy yung kanyang kulay dito na orange. Lutang na lutang, mga kapatid, sa kanyang forma, no? Tapos yan, meron na rin siyang parang winglet dito. Ayan yung design niya dito. Tapos ayan, may windshield na rin siya. Ayan, makita natin na smoke lens naman yung kulay, mga kapatid. Tapos naka inverted fork na, mga kapatid, yung kanyang ano dito na kulay gold. Ayan, oh, ganda, nakikita natin, no? Tapos sa kanyang fender sa harap, okay din, sporty look, mga kapatid. Tapos dito astig din, mga kapatid, yung kanyang disc brake, no? Mas malaki siya compared mo dun sa dati. Yan, tapos kulay gold din. Tapos 3mm yung kanyang size. Then ito yung kanyang caliper, na kulay red naman yung kulay nito. Yan. Tapos dito sa kanyang side fairings, ayan, makikita natin yung napakagandang design nito. Ayan yung mga decals niya, Motorstar dito. Ayan. Tapos Explorer 250. Tapos may GPR na kulay white. Tapos may black dito yung decals niya, and then yung kulay gray. Tapos merong sport naman dito. Makita natin na single overhead cam na siya. Tapos ayan, may V-power, and then may star dito. Ayan, napaka-sporty ng looks nito. Pang ano talaga, pang sports ang datingan nito, mga kapatid. Tapos sa makina niya, ayan, makikita naman natin, no? Malaki na siya. Tapos may nakalagay na Motorstar dito. Tapos maganda rin dahil meron pa rin siyang kickstarter, bukod sa meron ng electric starter ito, mga kapatid, no? Tapos yung kanyang signal light, ayan, ito LED na yan, mga kapatid, pati yung sa likod. Nakita natin dito, LED na yung kanyang ilaw. Pati yung sa taillight, mga kapatid, makita natin, no? Ganda ng design niya. Ayan, LED na po yan lahat. Ganda ng taillight nito, mga kapatid, no? Tapos meron din niyang ilaw dito sa kanyang plate holder. Tapos ito yung fender naman sa likod. Ayan yung design niya, no? Maiksi lang siya. Tapos dito na ilalagay, mga kapatid, yung plate number natin. Tapos meron pa siyang reflector dito. Tapos sa gulong naman, nakita natin tubeless na to, mga kapatid, no? Tapos ang laki, ayan, no? Pwedeng pang banking talaga to. Tapos ang size ng gulong dito sa likod ay 140 by 70 by 17. Yan. Tapos dito sa harap, ang size naman dito ay nakalagay 110 by 70 by 17. Yung brand ng gulong niya, mga kapatid, ay CST. Yan. Maganda na rin klase. Pati yung sa likod, mga kapatid, no? Disc brake nga pala ito, mga kapatid, yung kanyang likod. Tapos naka single pack caliper din na malaki, no? Ayan, astig, mga kapatid. Then sa muffler, kitang-kita natin na kahit di na natin palitan, maganda na rin, para din siyang yung nabibili sa aftermarket, no? Tapos yan nga, nakikita natin naka carbon finish pa siya, no? Boot deck sa angkas, napiflip din siya. Ayan, nakita natin. Tapos ito yung signature na design dito, di nawawala ito sa Explorer, no? Tapos yung kanyang preno, ayan, maganda rin, no? Hydraulic na siya, mga kapatid, no? Tapos sa muffler, ayan, makita natin yung design, ganda. Tapos naka mono shock na kulay red, ayan, malaki. So adjustable din yan, mga kapatid, no? Ayan. Tapos meron siyang tire hugger dito, ayan, para protekta sa dumi, mga kapatid. Ayan po. Tapos meron pa pala dito, mga kapatid, yung sa angkasa naman, napiprip din, makita natin, maganda rin siya.
Tapos dito sa upuan, yan makita natin, napakalambot. Tapos maganda rin yung fabric mga kapatid, kung makikita natin sa personal, kaya naka-plastic pa yan. Ayan to, maganda mga kapatid, oh. Pati dito sa OBR, no, maganda rin, malambot. Tapos yung design niya, ayan, may aerodynamics dito, hindi nawawala ito dahil inspired nga sa Ducati, no, Panigale. Ayan, kung kuha niya yung design. Tapos sa tank naman niya, ayan, malaki mga kapatid, no. Tapos meron na siyang design dito mga kapatid. Tapos ito, meron siyang logo dito mga kapatid na nakalagay in Italia, no. So inspired to ng ano, Italian, no. Yan, maganda rin siya mga kapatid, kaya makikita natin premium yung pagkakagawa. Tapos isa ring maganda mga kapatid dahil digital na yung kanyang panel. Yan, dito na natin makikita yung kanyang speedometer, yung odometer, yung fuel gauge na dyan na. Tapos may mode dyan dito, ito yung pindutan, tapos itong control. Yan, so kung nakabukas to, makikita natin mga kapatid, no? Kasi ignition niya standard lang mga kapatid, yung ignition nito. Tapos sa handle, makita natin, siyempre sports bike to, kaya naka flip on handlebar na siya. Yan, makita natin, no? Tapos sa mga switch, yan, premium din mga kapatid. Ito yung high and low. Tapos meron siyang choke dahil carburetor type pa rin to, hindi pa siya FI, no? Then meron din siyang fast switch. Ayan, makita natin kulay yellow na yan. Tapos yung turn signal light switch, tapos yung busina, then may clutch mga kapatid dahil manual transmission po ito mga kapatid. Tapos dito naman sa side na to, meron siyang kill switch, ayan, kulay red. Tapos meron din siyang hazard switch, yan, makikita natin dito. Tapos bukasan ng ilaw meron pa rin, tsaka yung electric starter niya ito. Tapos sa throttle, yan, oh, ganda, napakalambot din. Pati yung preno, no, napaka-soft. Ayan. Tapos sa kanyang handle grip, ang ganda mga kapatid, no, kapit na kapit yung kamay natin. Ayan, dahil sa kanyang design, no. Tapos meron pa siyang bar end dito, no, maganda. Ayan, yung pinagandaan dito. Tapos ito pa pala mga kapatid, meron pa siyang USB port. Oh, yan, no. Ready na siya mga kapatid. Kung palayuan yung biyahe natin, magagamit natin to sa mga cellphone natin. Ayan. Astig nito mga kapatid. Dito sa kanyang chassis, no? Ayan, makikita natin, no? Ang laki ng bakal mga kapatid, no? Heavy duty mga kapatid, matibay. Tapos maganda rin yung pagkakakabit, no? Yung mga welding niya, pulidong-pulido rin mga kapatid. Then dito tayo sa kabila, itong side na to. Ito yung susian niya para sa upuan, no? Pwede nating buksan yan mga kapatid. Meron pa siyang mini compartment yan, pero hindi naman malaki mga kapatid dahil siguro yung tools na lang yung may ilalagay natin dyan. Tapos ayan yung side fairing niya rito, ayan, maganda, no? Ayan, no? Matte black naman yan, plastic to mga kapatid. Tapos yung kanyang cambio mga kapatid ay naka single shifter na mga kapatid. Ayan, ikawit na lang mga kapatid. Tapos 5-speed manual transmission po ito mga kapatid. Tapos wala na siyang center stand dahil sports bike nga po ito. Side stand na lang siya, pero wala siyang kill switch, no? Ayan. Mas maganda rin, no? Yung fairing siya hanggang dito, umabot dito sa ilalim. Ayan, pinaka ito yung araro niya. Yan, maganda. Tapos oil cooled na to mga kapatid, yung motor na to. Makikita natin, silap natin, meron siyang oil cooler. Yan, kaya riding ready na rin sa long ride mga kapatid. Wala na tayong alalahanin na mag overheat pa to mga kapatid. Pwede na to mga kapatid sa mga beginners na gustong magkaroon ng sports bike. Swak na swak to sa atin, no?
Yan po yung latest na labas ngayon ng Motorstar na GPR 250 Explorer, no? So, yun po. Abangan po natin mga kapatid yung presyo nito. Ipa-plus ko dito sa screen mga kapatid.